Hi, Tatay Ben. Ready, tsaka ayaw niya siya. Isa pa rin siya sa kalsa, yung tao sa lamisa. O sabi mo, ibati, ano mag-hiyo na? Ha? Okay tayo. Okay kayo. Michael ba? Veterano. O sabi mo kataho? Binilang ko, kapatid ko. Binilago. Grabe ka bilang ko, tsaka ni Ante. Grabe lagi ng kumaha. So, anda na ka? Ato tagaan sa masipang pagkak, Den Venido Luzan. Applause to our contestant, Bienvenido Rizal, gikan sa Rock City. Pag-ibig mo,